Gilaag mi guys. Two weeks pa mong baby. Gilaag na, na mo. Ah! Char. Hello guys! Matagal na ang videong ito at ngayon lang po na-upload sa kadahilan ng hindi makapag voiceover dahil nga dalawa na ang babies ko at napakaingay ng aking background. Nasa inyo na yan kung papanoorin mo pa ang vlog namin. Two weeks old pa lamang si Ada namin at napagpasyahan naming pumunta dito sa my mall. Naubusan din kasi ako ng strips so kailangan kong bumili dahil kailangan mamonitor ang aking sugar level. Tumiretso na kami sa mga damit pambata dahil kailangan naming bilhan si baby Aidan dahil ang newborn clothes niya ay hindi na po kasya sa kanya. At dito na nga banda ang baby Liam namin naghahanap ng anong mabibili niyang laruan. Ay naku, pag may anak ka, magastos masyado. Kahit ang dami-dami na niyang laruan sa bahay pero bili pa rin kami ng bili para sa kanya. Malay ko ba? Parang ang sarap kasi sa feeling na lagi mong binibilhan ang anak mo. Parang ang sarap sa feeling na nabibigay mo yung gusto nila. Yung nabibigay mo yung um, mga bagay-bagay na hindi mo naranasan noon nung ikaw ay baby pa lamang. Oh. Nandito na kami sa my next store at ito ang paborito naming bilihan ng mga damit pambata dahil napakaganda ng quality ng mga tinda nila at ang gaganda ng mga outfitan dito at saka gustong gusto ng asawa ko talaga na dito kami pumupunta at pumibili at nandyan nga si Liam namin oh, at marunong na siyang pumili ayan ang gusto nagustuhan niya so ito na ang mga damit na napili ko yan lang muna dahil ayokong lumagpas sa budget namin every week So may budget kami every week para sa labas. Uh, minsan kasi kumakain kami sa labas, nagbabanding, kasama, kasama na doon ang uh, pag shopping Um, hindi naman kalakihan ang budget pero ang asawa ko talaga ang nag-set niyan dahil gusto niya laging lumalabas every Saturday or Sunday dahil uh, ayon niyang maboard ako sa bahay at ang mga bata. So siya talaga ang nag-set na maglagay ng uh, konting budget para sa labas. Sabi ng asawa ko nung hindi pa daw kami magka magkakakilala ay hindi talaga daw siya mapirmi sa bahay nila. At hanggang ngayon ay ganun pa rin ang ginagawa niya. Eto nga lang pala ang nabili para sa sarili ko. Simula nang may anak na ako ay hindi na ako masyadong nagagastos. Nasasayangan ako sa pera. Minsan tinatanong ako ng asawa ko, bakit daw hindi na daw ako bumibili para sa sarili ko? Deserve ko daw lahat. Ang pera niya ay pera ko rin daw. Pero ang sabi ko naman, magtitipid tayo dahil nakakatakot na ang panahon ngayon. Sobrang mahal na dito dito sa Ireland, pagkain, lahat-lahat na, pati mga bills, mga babayarin, ang dami. At may dalawa pa kaming anak na ginagatas at nagdadaya per. Di naman tulad noon na kami lang dalawa, so kahit saan kami pupunta, kahit malayo pa yan, okay lang. Kain sa labas, shopping ngayon, bukas, next day, okay lang. Dahil wala pa naman kaming baby noon at hindi pa masyadong mahal ang Ireland noon. Ay naku, iba na talaga ngayon. Kaya kung ano yung importante, yun lang ang aking pinapriority. Wala din naman akong trabaho, nasa bahay lang at nag-aalaga sa kanila. Kaya tipid-tipid muna. Hanggang dito na lang guys.